hapon, marahay na hapon sa Gabos. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po. Shout out sa Okay, magandang hapon, marahay na hapon sa Gabos. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po. Shout out sa sakuyang pamilya sa Bao Kamsur, mga Baracena family. Today is Friday, July 25, 2025, feast day of St. James the Great or the Greater. So happy fiesta po, St. James the Paris in Libon, one of the pilgrim churches here in Albay. Nagduman kami kaiba ang mga ACI Family Daraga and Naga nung nakaraang ACI Family Regional Convivence namin. Recently lang po. So shout out sa Indugabos. Sino po ba si St. James the Greater? Kasi dalawa silang James sa 12 Apostles. Yung isa ay si St. James the Lesser, the son of Alphaeus. So balikan natin si St. James the Great. St. James the Great is one of the 12 Apostles, one of the sons of Zebedee. The other is Saint John, his brother. They were fishermen. According to Catholic Online, and I quote, Saint James the Greater was one of Jesus' first disciples. He was one of the only three called by Jesus to witness his transfiguration. And when he and his brother wanted to call fire upon a Samaritan town, both were rebuked by Jesus. Following Christ's ascension, James spread the gospel across Israel and the Roman kingdom as well. He traveled and spread the word for nearly 40 years in Spain. It is said that one day, as he prayed, the Blessed Virgin Mary appeared to him and asked him to build her a church, which he did. Later, James returned to Jerusalem but was martyred for his faith by King Herod, who decapitated him. Saint James the Greater is known as the first apostles to die, as he was not allowed to be buried following his martyrdom. His remains were taken to Compostela, Spain, by some of his followers who buried him. Saint James is the patron saint of Spain. In the 9th century, his remains were discovered and moved to a tomb in Santiago de Compostela today. His remains can still be found in the Cathedral of Santiago. Ito pala ang kwento ng famous Camino de Santiago or the Way of St. James. Many of our sisters went there na po. Tomorrow, July 26, is the fiesta of Saints Joachim and Anne.
Kaya sa July 27, we celebrate the 5th World Day for Grandparents and the Elderly with the theme, Blessed are those who have not lost hope. Last Friday, ang aming episode 45 ay pinamagatang The Irresistible Call. Ngayong hapon, episode 46 ay pinamagatang God's Call. Homemade? Sobrang excited na kami na ipakilala sa inyo ang aming nag-iisang panauhin. Pero bago ang lahat, pabatiin muna natin ang aking mga co-host. Good afternoon, everyone. I'm Sister Martha Hang. Shout out to all those who are watching and listening our program this afternoon. We were in Sossugun for 2 days for the much needed rest and recollection. Shout out to all the people of the Lord. Allow us to meet the Sisters of Divine Healer. Thank you for the stories about the young fathers, the late Bishop Valera, who was indeed a man of visions and a true witness of his friendship with God. Bishop Jose Alan Dialogo, your witness of a life of simplicity and humility is amazing. Badagon Bishop. By the way, we facilitate individual, group, and family recollections as well as parent-students encounter. Please just message us if you are interested. And for young ladies, senior high school graduates, college students, and young professionals who are interested to search for their vocations in life, you are invited to visit us at Santa Rafaela Maria Student Home, Sakpon, Daragaan Bay. Please message us too. Kita Kiss. Maray na hapon sa gabos, sa giraray, Sister Net po. Magandang hapon, maayong hapon sa tanan. Happy birthday, Dr. Gigi, ang amo ang pinaka-ate. Happy birthday, te. And then, happy birthday din po kay Father Dr. James Roa. And happy feast day to all the James across the globe. Advance happy birthday din po sa ako ang pag-umangkon. May uninis si Maria Adria Thiris. Happy birthday, Jel. Shout out po kay Merly Manreal, Josephine Hormachuelos, Hannah and Bing Afable at sa lahat ng mga sumusuporta sa Usapang Bokasyon ACI. Labi na sa ako ang papa. Naitanong nyo na ba sa sarili ninyo kung ang pamilya ba ay man-made? Kung baga gawa-gawa lang ng nating mga tao to organize ourselves? Or is it God-given? Galing mismo sa wisdom ng Diyos at parte ng kanyang original na plano? Family begins not with us, but with God. Family is not just man-made. It's God-given. It's one of the first gifts He gave humanity. Kaya madaling intindihin na ang bokasyon na galing mismo sa Diyos ay maaaring mag-umpisa sa loob ng pamilya. Families can actually be seedbeds of vocation. Papaano? Mas palalawakin ng ating kagalang-galang na panauhin ang ating kaalaman tungkol dito at sa maraming bagay pa. Kaya samahan niyo po kami sa aming episode 46, God's Call, Homemade. At ito na nga ang ating panauhin sa hapong ito. Welcome po and please introduce yourself at mag-shoutout na rin po, Father. Good afternoon. Nakamute ka po, Father. Mute. Wala pa rin. Bakit? Yan. Meron ako eh. Ayan na. Okay na? Okay. Hi, Father James. Hello, okay Hello. na tayo. Okay. Afternoon. Maray na hapon sa Inugabos, tabi. Maray na hapon. Mayong hapon sa kaninyong tanan, broadcasting from Cagayan de Oro City, Wow. Xavier University. So, nandito po, yaon po ako sa Xavier University. Happy feast po sa gabos na kapangaran ko, na James Man ang ngaran, Yeah. James the Great. So, we celebrate. Ako po si Father James, sarong pading Hiswita na taga-Tabaco. Tubong tabako, nagdakula sa tabako, Bicolanong dako. Sabi sa Bisaya na, Bicolanong dakula. Na, sabi nga ni kang mga kay ribahan ko sa seminaryo, no, dako, tabako, taako, mataba. Yun. Anyway, so joke lang po ito. So, sarap po akong pading Iswita na
naka-assign mo niyan digdi sa Xavier University sa Cagayan de Oro City. So, naimbitahan ako kang mga ACI sisters na sa kuyang mga barkada na kung pwede maging guest. So, ikinaugma ko po na kaibahan ko kamugabos. So, shout out niya sa mga tugang ko niya sa tabako, no? Si Kapitan, Kang Kinali, si Elmar Gascon. Special mention. Ayan. So, sa mga taga-tabako po, sana dahil nagparauran. Digdi sa Muya, mainit. No? Mainit digdi sa Mindanao. Yeah. So, yun po. Diyos maray na hapon giraray sa Indugabos. Father James, ang pangalan niyo po ay James. So, birth month niyo po ba ang July? Ako, September ako. September ano, Father? September po ako. Kay Wenceslao ako pinangaran, kaya James Wenceslao ako. Oh. San Wenceslao, September 28, 28. bago pa naging santo si San Lorenzo Lorenzo. Ruiz, ang September 28 si San Wenceslao. Kaya kinuha iyan kang ina ko sa kalendaryo, ang pangaran na James, sutugang kang ama ko. So, dalawang pangalan niyo, Wenceslao, James. Opo, James Ayan. Wenceslao, iyo po. Kaya mas ang piyesta ko September 28, 28, Feast of Saint Wenceslao. Wenceslao. Oo. Okay. Ang mga topics po natin ay iikot po sa mental health, sa family, sa parenting. Kasi po si Father James ay, Father, pa-introduce naman ng yung iyong mga ministries before. Okay po. Ako po, 25 years priest na ako. I was ordained noong 2001. So, next year, mag-celebrate ako kang sa kuyang Jubilee. And these 25 years were spent in ministry, first and foremost, sa counseling, marriage, and family therapy, na iyo po ang expertise ko. I trained in grad school for marriage and family therapy, no, sa abroad po. Tapos, pagbalik ko digdi sa Pilipinas, na-assign ako sa San Jose Seminary for 12 years. So, formator po ako sa mga seminarista sa seminaryo na yaon niyan sa Ateneo de Manila, kung saan ang satuyang loved na cardinal, si Cardinal Tagle, si Cardinal Pablo David, ay mga alumni po iyan sa Yes. San Jose Seminary. So, dakul po ng mga padi dyan sa Legazpi, ang graduate sa San Jose Seminary. We add din po Archbishop Abbot. Uy, Oo. licentiate yata siya dyan. Oo, pero Viennista yun. Janista siya, sa inyo. Cagayan Of course, de Oro. kiniklaim ng St. John, amin yan. Pero sa licentiate yata, Amin. doon siya. Oh. Okay. Sa licentiate, nag-adal po na siya Yeah. sa LST. In fact, naging kaklase ko yan. Yes. Opo, nakasabay ko yan. Sa San Jose man siya nag-start kay ito. Tapos, after that, ngunyan po, ang preoccupation ko is, I am working with the Catholic Safeguarding Institute. Ang Catholic Safeguarding Institute sa bago pong organisasyon na naitatag lang kang 2020 officially, and ang mission me ay to protect children and vulnerable adults from all forms of abuse. So, we promote safety and safe spaces para sa mga aki, para sa mga vulnerable adults na tiga-apunta, lalong-lalo na po sa simbahan, asin sa mga pamilya. So, yan po ang trabaho ko ngunyan. Plus, digdi sa Xavier University, I also a faculty for the graduate school. So, medyo dakol na trabaho. Kaya, yun, habang di pa nagpupuan ng klase, pwede pa mag-guest. Oo nga, thank you talaga po sa pagpa-unlock, Father. So, with that, we can start our first question. Father James, please share with us your vocation story po. Thank you. Okay, dahil na magparaan kang vocation story. Gurang na ako nagpadi, no? Naglaw ako sa seminaryo, 26 years old na ako. Okay. Kang naglaw ako sa seminaryo, kay itong mga panahon, kang 1990s, gurang na iyan, no? In fact, may limit kay ito na ang nagsiseminaryo dapat at most 30 years old. Pero ngunyan, maski pira ng edad mo, pwede na mayroon nga igwanganin na may agum na, no? Tapos nagadan so agum, nagpaday si Father Lambert, no? Siguro nadangog niyo din sa Archdiocese of Antipolo, darakula na sa akin niya, may sarili ng pamilya, nagadan na so agum niya, so nagpadi na siya. So, ngunyan day ng limit. Dati igwang limit, ngunyan day ng limit. So, at 26, after that, 10 years ang formation sa Jesuits,
So, since 2001 na ordain ako. Yung bukasyon ko na naghalik siguro sa pamilya ko, sa yun nga, ito ang primerong hapot digdi, no? Sa tinaunin doon sa kuya, kung ano ang kinaaraman kang pamilya sa bukasyon. Maging sa pagpapadi o maski anong bukasyon. How important is family life, no? Siguro saro kang mga sources and inspiration ko sa pagiging padi. Iyo ang pamilya ko, no? I learned how to pray in my family, no? Diyan ako nakanood na mga G, no? My mother especially was very pious. Although ito nagmimisa, no? Pero kang naramdaman ko ka ito, nagparam ako kang high school na mapade ako. Ako tinugutan kang ina ko, nagparahibi, no? Later ko na realize na syempre siguro sabi niya sa kapobrihan may kaipuhan magtabang sa mga mas nakakabatang tugang, ano. So that was one of the reasons. Not because my mom did not like priesthood. He wanted to have a son who will be a priest, but he wanted also all his sons and daughters not to be educated and have their own lives. So anyway, cut the story short, nakulaon pong factor o criteria ang pamilya sa bukasyon. Sabi nga ang pamilya, seedbed of vocation. Bakusa na po sa pagpapadi. Bakusa na sa pagmamadre o anong bukasyon. Maski sa bukasyon, sa pagbuhay may agom, sin may pamilya. So hali iyan gabos sa pamilya. No? Mata, ta sa pamilya, dumanta natatangadan asin nakukua ang mga values ta. Anong importante sa tuya, no? So kung ang pamilya ta day pigba-value ang religion, so you do not expect your family to lead you to a vocation in religious life, no? Kung ang value kang pamilya mo kwarta, negosyo, siguro pag nagsabi ka sa magulang mo, gusto ko magpadi. Anong magpadi? Dahil ka man naman akong kwarta dyan. Mag-anong ka na sana, businessman, abogado, doktor, no? So, iyan ang primero, no? Yeah. Na ang bukasyon nagtutubo sa pamilya dahil kung ano ang values kang pamilya, yun man ang daradarata, no? Yan ang pinakainot, no? Kaya siguro sa mga magurang na may mga aki, siguro doon na ang sa indong values o pagpapahalaga nasa matanos. Tapos ang pagpapahalaga nindo iyo ang na absorb kang mga aki nindo, iyo man yan ang magiging agi para sa indang bukasyon. Maging padi man, madre man, o may agom, o single blessed na pigapunta, diyan iyan nagpupuon sa kung ano ang natangadan ninda na value sa pamilya. Ikadua, sabi ko nga kasubago, na-assign ako sa San Jose Seminary, na in charge ako sa human and psychological formation of seminarians for 12 years. Nahiling mina, nadidipisilan kami maghanap king mga seminarista na hali sa maray na pamilya. Kadaklan kan mga nag-a-apply ng mga problematic hali sa dysfunctional family. So, malungkot, no? It's a sad reality. Yeah. Pero napulao na bagay ang sa indang mga lugad, no? The woundedness, psychological woundedness, hali sa mga familya. No? Dahil nga dyan, minsan gusto, grabe ang desire, pero daining spiritual capital, no? Mayo ning desisyon, mayo ning personalidad, mayo ning resilience, tanganing totoong maging faithful sa say ang mga bukasyon. Kaya minsan naglalawag ng seminaryo pagkatapos 2 taon, 5 taon, naghahali lang taday talaga. Cannot be. Borrow one, cannot be. No, sabi sa math, no. So, why do you think Filipino families are more supportive? Of course, very supportive kita ta very religious ang kultura kang Pilipino. Dahil ang value kang religion. Sabi nga ni kang mga gurang ka ito na maski ngaya ano ngayang pagus mo kundi kang paghiling na marhay sa Diyos, dahil kang maaantos. No? So, yun yung pigsabi sa tuya kang mga gurang ka ito, no? So, siguro hindi ko alam kung naintindihan yung palus-pagos, no? Whatever effort, no, we do, it's nothing. Kung bakong hali sa Diyos, dahil kang antos, no? You cannot go
and pursue your real end. So, dakulaw na bagay ang contribution kang pamilya sa pagsuporta. Mas gusto, siyempre, mas gusto kang mga magurang na ang anak nila magpadi kaysa sa mga babae nilang aki na magmadre. Pa? Siguro Bakit yan, Father? experience niyo, no? Nga Bakit yan? hindi ko aram. Hindi. Actually, ang theory ko dyan, kaya, ang padi kaya, leader eh. So, di ba? Leader-servant. So, dakul na nagpapadi, syempre, magayon ang paggiling, yaong permi sa inutan, samantalang ang madre, permi yaong sa likuran. So, di man nagpipreside sa mga community activities ang mga madre, no? Lalo na sa liturgy, no? The church, unfortunately, is a very patriarchal church, no? So, mga panlalaki. Ikadua, ang hiling ta permi sa madre, pag nakainin ka ng madre, ang inot mong isipon, service for free. No? So, pag sinabing madre, ay ano yan, muchacha. Hindi mo sabi, igo ako kay itong kaamiga na para hibiyang kang ama niya na kang nagpaaram siya na gusto niya magmadre. Dahil man nga talaga siya nalabos magmadre, dahil man siya nag-disobey sa father niya. Pero kang hinapot niya so ama niya bago na ganan nga dahil siya pigtugutan magmadre na so ama niya very pious nagsisimboro aldaw. Sabi kang ama niya sa iya na abo niya da so aki niya na maging maid. Kang nangyari paglawag sa kumbento para laba, para limpya, no? Na naramdaman ko lamang sa sarong kumbento kay ito na uso pa kay ito so Electrolux, di ba? Nagharong-harong, no? Tapos nagtungan sa konbento kang mga madre. Pagbukas kang madre, oy, ano po kayo, ano nga ako, demonstrate nga ako kayo mga produkto mi. Tapos hiling niya sa mga candidates na nayaon, ay nga sister, mayamanon pala nga kamo, dakulong kamong katabang. Yun ang paghiling tatulos, no? But ako bilib ako sa mga madre, more than the priests. Wow, ang mga madre, pusoanon. Sisi ang mga, kang nag-mission ako sa bukid noon, sisi ang mga nawalat duman sa mga bundok, no? Sa mga bulod ng mga communities. Mga madre, yung mga pade madman once a year or once a month, mamisa. Pero ang nawalat sa mga madre. So mga madre, sila nagtuturo sa mga aki, sila nagtuturo hygiene, sila ang namumuhay duman kung anong pamumuhay nila yun. So, I think, yun yung ano na eh. Ang tulos ka mga magurang, ay, dahil ka nga magmadrita, masapar ka nga kadipisilan sa buhay. But that is what Christ calls us, no? Yan ang gusto ko sa mga misyonaryo. Kami, kung nasa eskwelahan ka, siguro, siyempre, maray ang pagbuhay. Pero pag natapo kami sa mission, no? Ngunyan digdi sa bukid nun, mga mission ming mga parishes minsan nandidipisilan ng magkakan, no? Pero ming mais, ang pagkaon, batag, no? Ginamos pa nga, sabi sa Bisaya, no? Pero yun, igwa kita ning mindset na pag madre, hirap ang buhay. Pag pade, mare ang buhay. Pero siyempre, in reality, okay. Father, sa totoo lang, 'di ba? Yun talaga ang concept no na parang pag madre, walang pera. Pero in reality, going back to our families, ang experiences po namin is mas lumago yung buhay ng mga pamilya namin. Hindi lang financially, but in all facets, in all aspects. Kasi sabi namin, joke lang ito, mukhang mas mahal ni God ang mga madre kaysa sa mga padi. Kasi talagang, it's the providence of God. Grabe po, like ako, no? Yun, we are all professionals here actually, pero yun, yung profession ko that I gave up my profession, and yet, yung pamilya ko mas lumago. Hindi naman ako kawalan actually sa family na wala yung isang doktor, pero and yet parang mas lumago yung family, even practice ng mga kapatid ko. Tapos yung papa ko parang sabi niya, kasi every time I go home, parang grabe yung VIP treatment and all. Tapos sabi ko, Papa, wala naman akong kinontribute dito kahit isang kusing. Tapos sabi niya, lahat nito galing to sa dasal mo. So, salamat sa Diyos, kahit na siguro mababa yung tingin sa amin, walang status ko na kung magmadre, but you cannot underestimate the power of prayer. And I think the people
they believe in the power of the prayer of the sisters, parang ganon. Yun yung malakas sa mga pamilya namin, na they really believe that the sisters are praying, and then praying a lot, and then we are also blessed. So for me, ako, regardless, you have a point, Father. Some of our people talaga, kasi I also have cousins. I have 2 cousins who are priests, one Jesuit and the other one is also vicar in Cebu and all. I know how people see that between the 3 of us, iba talaga yung trato sa mga padi. And yet, for me, I never regretted at one point na madre lang ako. No, I'm very proud and I'm very grateful, and I feel really blessed to have been called as a sister. And I feel loved na parang yung tulong, yung providence, yung blessing galing sa Diyos, hindi galing sa tao. Kasi kahit natingin yung mga tao sa amin, okay, madre lang, ganun. Pero ang tingin, paano kami tinitingnan at tinuturing ng Diyos, sa akin, yan yung mas mahalaga. And that's why I also have this courage grabbing courage to invite other people, kasi I feel so blessed. So I want other people also to experience the blessing that I have experienced. Actually, it was Father Dutterwich, John Dutterwich. Siya yung wala din sa family namin. We don't have also, like, we never think of madre, ganon, pare, wala yon. Doktor lahat yun, yung pig brainwash kami, gabos. But I was second year biology student at the Ateneo sa Davao. And then Father John Dutterwich, he was my teacher. He was the one who called me and said, "Are you not considering the religious life?" And that was the time that I consider na, baka pala, kaya pala ganito yung feeling ko, kasi pala may ano. And since then, grabe magmuot ang Diyos sa mga madre. Sa akin, hindi lang sa akin, nakikita ko sa lahat ng mga madre na hindi kawalan ang magkaroon ng isang madre sa pamilya. It's always a blessing. I would like to emphasize that. It is a blessing having a daughter who is a sister. Yun. Sisters, would you like to I say think something? that, Sister Net, it's not only the material blessings, no? Yeah, no. Ayun. More than the material blessings, I think it is the capacity to compassion, no? Yes. To giving without the cost, no? Counting the cost. And I think that's very important, no? Sa Kuya man experience, no? Whether madre o pare man, no? Padi man, yan ang isa sa mga epekto kung talagang tunay na madre at sin padi ang sa indang relative. They It's become generous also, no? The witnessing, That's why- Father. Oh, generosity is shared. It infects people. Kaya nga dun sa Haputindo, sa pamilya, anong contribution kang pamilya? So anong natangadan mo, kung ano sa nahiling mo, ito ang seed, no? Kang bukasyon. Kaya yung pagsasabi Perme, nanidipisinan kita maghanap kay bukasyon ngayon, precisely because the values of families have evolved through the years, no? Yeah. Kunyan, focus kita sa material, Yeah. kwarta, bakasyon, yan ba mga values kang mga aki ngunyan, di ba? Yes. Temporary happiness, parang gano'n. Yes, very good. Yeah, that's true. Pansamantalang happiness ang... So, yung mga relatives na natatangadan kita, no? Anong hiling nila sa tuya? Then they are encouraged, inspired, challenged. So, I think that's very important. Kaya importante na may sarong bukasyon, at least sarong bukasyon sa pamilya mo. Igwaning nangangadji para sa imo, sigurado ka oral daw. Tapart yan kang structure, baga kang buhay ta. Yeah. Ikaduwa, yun, may hinahihiling kita na models, no? Na inspiration, na maski palan arog ka ini, they offer themselves, dakulon manggiraray na re-receive na grasya sa Diyos. Even beyond material things. No? Yeah. So, I think that's very important to consider. Kaya nga ang role ta is evangelization. No? We have allocated ourselves fully, but an evangelization that is actually carrying out the mission of our families. No? Lalo na sa itong mga Asian, no? Bako kitang very individualistic. Ang values ta communal. No? Sa mga Western countries, ako, karir ko, buhay ko. Pero kita we cannot define ourselves as isolated persons. We always define ourselves with our community, and our first and more important community, most important, is our
Father James, you were saying like communal, no? Parang community-oriented tayo masyado. And then dito sa Bicol before, I think may mga places, certain places dito, municipality or towns, na parang malakas, na parang ang daming padi. And then I think one of these towns is Bakakay. Bakakay. Bakakay ka po. Iba man ang Bakakay sa Tabaco, Tabaco, Father, iba. no? Iba man. Ang Bakakay ang top notcher when it comes to vocation. Oo. Bakit kaya yun? Well, yun na nga, it becomes a culture, no? And a culture are yeah. values shared by communities, no? Shout out tabi dyan kay Mamo Lilo, no? Yeah. Bishop, no? Bakakay si- Bakakay taga si Bakakay Mamo. yan si Mamo. So, Bishop Kiambao. ang Bakakay, sarok ang mga town sa bilog na Albay. top notcher yan. Ang aram ko sinda ang pinakadakol na padi. Igwa man mga, okay man ang mga bukasyon sa mga ibang banwaan. Pero aram ko, kaya itong salit pa kami, di ba? Kaya ito, ang pigsasabi ni Dagari, naramdaman ko ito, sabi ka mga magurang namin, gari ligaw ito eh. Ligaw so man magpadi. Pagbabae maging salonera sa Pulanggi. Pulanggi Tapos, yan. Pulanggi pala, Pulanggi, di ba? Tapos pag lalaki magpadi. So, myth yun eh. Ang pinakadakol na nagpapadi mo niya na hari dyan sa Bakakay. And I think it validates our theory, no? Na kung ano ang natatangadan ng mga tao na values, iyo man ito ang isa sa buhay ta, which is the foundation of our vocation. Na-maintain ba ni Bakakay ang kanilang pagiging number one until until now? Wow. Ang aram ko. Wow. So parang trending yan, Father, trending. Ano ba? Uso. Yeah. Parang ganun. Pero talaga ang value ng family is very important. Yeah. So, Going back to that, yung sunod na question digdi, anong pwedeng gibuhong kang pamilya, no? Para mas ma-encourage ang vocation, no? Yeah. So, anong dapat na parenting, no? Usually sa kuya, sa experience ko with vocations and recruiting vocations, so mga ina ang may bokasyon, then nalalawos ang mga akin magmadre. Na lalo na sa mga ang gusto, sumagurang, pero ang habo, ang magurang, ilugod ang nalalawos. No? Kata, because nahihiling ninda, sabi ko nga sa Indo, it's value-oriented. No? It's not so much because the parents encourage you, but it's more of values that are unspoken but seen. No? Very very important yan eh. Ang values transmission is not by words but by modeling, by Witnessing. seeing. No? So what you witness, naramdaman ko sa advertisement, bakit ito kang DBP na sa mata ng bata, ang gawain ng matanda ay laging tama. yeah. So I think that's the best parenting, to show to them, to witness that indeed there's a value in self-gift Yeah. to the community through the religious vocation. So if vocation is valued, iba-value din ng correct. mga aki na pinapahalagahan. Kasi ngayon, Saka profesyon sa lahat, hindi na gusto bokasyon. ko nga ang aki ko maging padi, gusto ko. Pero ang mga tigigibok ang magurang mo, bakong priestly, no? They're not priestly values, di ba? Inconsistent. So lalo nagre-rebel din mga aki. Samantalang maski di ka magsabi, time kayo, ikaw kung gusto mo, ganyan, pabayaan mo, padisga na ron ka pa, di ba? Pero lalo kalugod na nahiling mo na, tama ining choice ko. Tuman mo mahiling na may biyayang pigtatao sa imo ang mahal na Yeah. Diyos. Time check. Okay. So, Time check. yun. Father, Tingin ko time yun, check very muna. important. Yes, Sister Time Jess. check. Break muna. It's Sige, break muna tayo. 1:37. An oras hatod sa Indokal. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Rasa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo, may Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Rasa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Okay, welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon, ACI Episode 46 na pinamagatang God's Call, Homemade. Okay, Father James, can you please add some more explanation about the different parenting style for the other parents to understand that there are different style of parenting. The three. We cannot hear. I know no sound. He wants the mental health. And then Dysfunctional ka na. You start with dysfunctional. Okay. and also you can also add na the Dysfunctional. about the dysfunctional lang. family. Okay lang, sige lang. Can you hear me? Discuss. Yes. Okay. Yes na po. Now, we are talking about parenting styles, no? Aram nyo, ang mga kahilbahan tangon niya na hapon, iba-ibang style kang pagiging magurang, pero meron akong perming pieces, may ako perming pieces sabi na ang pinaka-importanting parenting style is that you should become a good wife and a good husband, no? Iyan ang the best parenting. Kung marhay kang agum, marhay kang wife, marhay kang ama,
Kung marahay kang wife, marahay kang ina. Kung marahay kang agum na lalaki, husband, marahay ka man na ama. No? So, our children will see through your love for your spouse that you're a good parent. And that is what they will pick up. So, iba-ibang parent style. Pero, iba kang mga panahon ang parent style, pero kitang takot, no? So, pero yung palo o discipline, nag-work yan ka ito, pero ngunyan, iba na ang mga parenting styles ngunyan. Ang kaipuan ngunyan ka mga aki, a lot of listening, no? Sabi nga ni kang sarap kong kami ka, iba na pala ngayon ngunyan. Ang aki na pala ngunyan nga nagtatarama, ang magurang na nagdadangog. Sabi ko, iba. Katang nangyayari ngunyan, ang mga aki, pag daisinda pigdadangog, daiman sila nagdadangog. Yun. So it's very important because listening is always mutual. Pero kaipuhan magpuon sa mga magurang. No? So, di na mo yung nag-andar so So, matamaan ka ngaya, ay nako. Ang mga aki bagang niya nagiging mga anong apod na nga kan sa Tagalog, kwaknit na Bisaya na nag-isip ko. Di ba? Pag inutusan mo daw yung mga bata, nagiging sila nagiging paniki, no? Kasi ang unang sagot, bat ako. No. So, kaya yung plato, bat ako. Gilit ka ngaya, bat ako. Okay. Pero yun ang reality tangon niya, no? Ang mga aking niya, dahil na nagdadangog sa magurang. Nga ang mga magurang kaya, dahil naman nagdadangog sa mga aking. No? So, yun yung importante sa parenting styles, listening. Kung kamo, naglilisen, nagdadangog, nagkakaigwan ng dialogue. No? Mutual listening leads to dialogue. So mga akin nin dumadangog ang sa indo kung kamo magdagong niya. Unfortunately, in our generation now, parents are so busy with, looking for money, earning a living at the expense of their relationship with children. Kaya sa mga aki, they are left on their own. And worse, they are left on their gadgets. Yeah. And alam nyo ba na ang gadget, meron siyang nagre-release siya ki mga rays, no? Sa radiation. And it affects our brain. Kaya very, very vulnerable ang mga aking unyan sa depression, sa very low resilience, no? Kang mga panahon dahil ka makadangog na ngayon nag-suicide nga so aki, binasted kang girlfriend niya. Kaya ito, pag binasted ka kang girlfriend mo, ano pagsasabi ka mga aki? Ay, makakuha pa ngayon akong bago. Mas maray pa sa iyo. Diba? Pero ngunyan, nabagsak lang sa test. And dahil na resilience, no? At isa namin nagaputkan sa kuya, ano nga itaarap kayo ng mga aki ngunyan? Paano dahil ng Diyos? No? Kung sa mga magurang, dahil ng Diyos, mga aki man, dahil ng Diyos. No? So, pag dahil ng Diyos kayo ito, araw kayo ito, di ba? Na nawaran ka ng girlfriend, sabi mo, ay, dakol pa ipadaras ako si Lord. Yeah. Na makalat sa kilit na oras, mas maray pa ngayong ipadaras ako sa iyo ni Lord. Diba? Pero ngunyan, ay nako, and dead end na tulos. Nabagsak lang sa test, try again next time. Maski dyan 10 beses ako mag-take kibar, kaibahan ko man si Lord, makuha niya na problema sa kuya. Pero ngunyan day na, ang mga ngunyan, very low ang level of resilience. Kaya, konting challenge, konting difficulty, we break down. No? Why? Because we do not take good care of our mental health. And very important in our mental health is our own spiritual health. No? So ito ang nagtatao sa tuning meaning sa mental health kaya, unlike the physical, na madali yan kasi physiological yan. Ang mental health, ang value kang mental health, meaning, no? So kung wala na direksyon, ang sa imong meaning-making process, you are not going anywhere. Unfortunately, no? So, iyon, pinaming sasabi ko sa mga aki ngunyan, try to reflect and try to include God in your plans. And God will help you build your resilience. So, para sa mga magurang dyan, tabi, na nag-iisip kung paano ko ini mga aki ko didisiplinahon. Very important ang value formation at ang process ay listening process. So,
Yung nag-listen man nga ako, para taraman ko nga nga yung aki ko, aldaw ko nga ang pigkauron. Sabi ko, so pigtaraman mo sa aki mo, pigdangog mo sa aki mo, naintindihan mo. Ngata nga ya. Basta nga nagtaram ako, disiplina ko na yan. Yan. Yan ang importante sa parenting style. Ngunyan ang mga aki, di mo na kaya pagparatakot-takoto. No, di na natatakot. No, di na ngunyan natatakot ang mga aki. Maski pag tinastigo mo, binadulan mo, nalugadan, sumbong ka sa BAUSI. Violence against women and children. Child abuse, physical abuse, no? So yun, no? Kaya yun ang nangyayari. So very important is the listening capacity of parents so that there will always be mutual listening in the family. At parang pahirumdum ko sa mga magurang, no, ang listening does not necessarily mean agreeing, no, or tolerating, no. Ang listening is understanding, maintindihan mo sila sa gusto nilang paagi na maintindihan sila. But you do not necessarily have to agree. Halimbawa, no, sabihin sa, Mark, kaya na po mga ki cellphone na smartphone kampanahon mo nga puro nga kamo Nokia 3610 okay na yan sa induda nga di ka matatawag mag-text nga sa smartphone ngunyan panahon may smartphone na okay so maintindihan mo I agree with you smartphone pero ka mga panahon may mahal man itong Nokia pero kung ano ang kaya kang pamilya may iyon pigtaw sa mo unfortunately kita baka mo kita mayaman no naintindihan ko kay pa mong smartphone pero so simple sana sa iyo sana yung kaya ta. So you don't really bago ka magtaon ng desisyon, bago magtaon ng pangdisiplina, siguraduhin mo na naintindihan mo kung ano yung pwede siya ibuli tapig kararawan siya kang mga kaklase niya na ang model niya ng telepono mo so lanting kopong-kopong pa. They get bullied in the school. So anak, di ba? Before you make disciplining, very important yung listening. Kaya dyan naglalaog ang mental health, no? We should be very keen about mental health. Ang sarong punto kayan is you always know as parents, it is important, lalo pag mga minor ang mga akita, aram ta kung ano nangyayari sa inda. No? So, not because you want to mag-usyoso o mag-interrogate, but because you want them to be honest so that when they need help can be provided them. Diba? Komplikado na ngunyan eh. Bako nang araw kan dati kay itong mga panahon ta. Pag nagsabi ka na nanay na, kampanahon mi, ganyan. Ayaw nila yun. Find that you're old. No? Malaking sign niya na gurang ka na tabi, sister. Dahil ka na karibanan sa new generation. So I think it's a very important fact that we have to realize, especially in terms of our parenting. Ano mga approach, Father, ang effective sa mga young people of today? Ang mga approach si Father na naningaw ko kay Father ngarang kay Father na SVD, sabi niya, ang parenting that dapat tadaa is according to our developmental age, no? So, dapat i-adapt ta. Halimbawa, sabi niya, ang primerong sabi niya, 3 C's ang parenting. Sabi kay Padre na SVD. So, may ano nga ang tugang niya kahit sa DILG. Anyway, I could not remember right now, but yung sinabi niya, ang inutod ang parenting, pag ang mga akit mo, 3 years old to 8 years old, ang parenting mo is C, control. Kaya kuan i-control mo sa mga aki mo. So, pag aki pa na 5 years old, dapat na susubaybayan mo, kailangan i-follow up mo, control. Pero pag lumampas ng 8, from 8 years old to about 15 years old, ano na ang trabaho mo? Ang trabaho mo is coaching. No? Bako ng control. Pag teenager ng aking mo, mo na siya makokontrol. Di ba? Kaya pag kinontrol mo pa ng kinontrol, sige nindong iwal. Di ba? There's conflict. No? So, ang parenting dyan dapat coaching. So, coach ka na.
no? So you are actually coaching, cheering for your son or daughter, no? Tinatabangan mo na sinda, no? Pinapakusog mo sinda nganing makagibo na sila ng decision naman. Pero pag adult na ang aki mo, you cannot continue to coach. Dapat naman, lalo pag may mga agum na mga akin indo, consulting. Yeah. Yun na yung role ng parents. Ang parents are consulted. Huwag yung may agum na sa akin mo, makonsult-consult nga naman niya pigibo nga kung ano sa pig-suggest ko. Pare nga nita kinonsult ka. Ba? So, sa anong pagsasabi kayo ni? Ako personally as a family therapist and family counselor, always recommend parenting according to its stage of formation. A stage of development. Dahil pwede na blanket na from young age to adulthood, ganito dapat, no? You vary it. Because as your child grows, they have a better, no, and a wider concept of what the world is. And we want that our parenting will be able to help them better, be empowered and independent, and be good persons as they are. Father, So ang our ganda parenting runs from control Yeah. to Coaching, coaching to consult. consultation. Father, ang ganda nung 3 C's mo, pero paano, Father, kung hindi man nagawa yung first stage ng control? Like ngayon, di ba, mga maliliit na mga bata ngayon, ang mga alpha generation ba ang tawag sa kanila, na ang pangpakalma sa kanila is the cellphone and the gadget. Yeah. So, pag hindi ba, Pinilitan yung CCC ng C din, cellphone. paano kung hindi naka-start sa control? Paano natin yan mahabol? That's where the problem is. Kumbaga, sabi natin, meron kang back subject. Ayun. Kaya nagkakaroon ng mga remedial. At ano yung mga remedial natin? That's when we seek professional help. Now, sometimes you need to resort to counseling. Sometimes you need to resort to interventions, no, from professionals, precisely because of the back subject. Kumbaga, data na fulfill sa mga requirement at the particular stages of development. So even parenting itself grows, until we are able to fulfill our roles as parents and therefore nourish our families as the seedbed of our vocation. Ang ganda, Father, ng 3 C's, lalo na yung first. Kasi ngayon, yung pinaka-first na control, na kailangan pala, no? Kasi ngayon talaga, parang kailangan, parang lahat tolerance, magto-tolerate para maintindihan yung bata, yung mga ganun. Ay, Kaya nga nade-develop nga ng mga ADHD, di ba? Kasi di rin kinokontrol mga bata Yes. Di pinagtatabihan kung ano-ano lang ginagawa, binababayaan lang, no? So, Father, until 8 years old, no? Until 8. Did you until say 8 years old, Yeah. kasi pag nag 9 years old ka na, medyo may wisyo ka na nakakapag-isip ka na, di ba? Pwede mo nang kausapin, pwede ka na mag-dialogue, naintindihan ka na, yung mga concepts, better na nakapag-conceptualize na ang bata, no? So, beyond that diyan ka na, coach ka na. Bumagsak yung anak mo, di ba? Sige lang, okay lang, try next time, you know. Coach ka na, no? So, your parenting style is actually coaching. Pero pag medyo adult na yan, nagtrabaho na, 21 na, tama na yung coaching. So, it's time na mag-antay ka na. Consult ka, be the consultant. Make suggestions, and let your child make a decision. That is the best parenting. May your tribe increase, Father. Kasi dapat talaga, ang dami. Sana mapalaganap to. Ang ganda nito. Itong sinabi mo, itong 3 C's. Sana lahat, rich and poor Hindi alike. naman yan sa akin original. Nalingawan ko singanan ka itong pari. Basta anyway, I will text you when I remember. Thank you for Orbos, yon. Si Father Orbos. Okay. Ali iyan kay Father Orbos. Yeah. Let us acknowledge the author. Yeah. And I also learned it. It really had an impact on me. And he was able to articulate what I've been doing. Because I've been always campaigning. Even in sex education. Yan ang sinasabi ko. Sex education is according to the child's developmental age. Do you know that you have to sex educate your child beginning at 3 years old? Oh, shock you parents. 3 years old, sex education. Sabi ko, oo. Diba 3 years old, yan yung tinuturo niyo yung mga parts of the body? That's part of sex education. Mata, ilong, bibig, mouth, ears, breast. Sex education yan. Vagina, penis. Huwag nyo na bird, mga ganyan. Huwag na. Kung ano talaga yung tawag, yun. No? So, para masanay yung bata na, iyan pala ang tawag dyan. And there's nothing wrong pala with that.
So after nun, pag yung bata ay 5 years old na, that's where you teach the child, part of sex education is you can say no. Yes. Yung mga ganyan. What are the sensitive parts of your body that nobody can touch? Yung mga ganyan, di ba? Sex education yan. Yes, no? yes. That's part of the parenting. Yun yung sinasabi ko, generally what I'm saying today, kitang oras, no? Na pag ang parenting is always to be able to accompany your children according to their needs. Okay. Pero ang problema ngayon, Father, hindi naman nag-aral yung mga parent. Kaya hindi alam kung paano. Kaya nga may mga madre. Diba? Oo, tayo nga ilang years bago maging father sila. Ilang seminar lang. So, kulang po yung kanilang formation. So, kaya That's why problema ngayon. I'm a spiritual director of a marriage encounter community, the Magis Deo. Yes. At sabi ko sa mga mag-agom, no? After your ME weekend, marriage encounter, kay puhaning formation. Yes, No, they di maduman sa indus formator. Kamo ang maghanap kay formation. Find a community that can form you become parents and good spouses. Kasi walang paaralan. That is your vocation. Yeah. Yeah. Kasi mahirap ang maging magulang, especially this time, Okay, so ang bilis po ng oras. Oras nag-alarm na sa relo ko. Alas Okay. na. So, salamat sa lahat na sharing natin ngayon. It has been enriching. Salamat sa inyo. Salamat sa ating bisita ngayon, Father James Gascon, SJ, at ang inyong mga lingkod, Sister Jessie, Sister Net, Sister Marta. Salamat po at hanggang sa muli. See you next Friday. Thank you, Father. Hindi siya nakaano. Salamat din. Parting Maraming message. hapon sa Parting Indugabos. message, Father. Parting message pala, Father. Kunting message para sa Oo, Indugabos. Sa No, mga nurture nagdadangog. vocation in your family Yes. by being good examples, human examples, Good. consistency, accountability, and resilience. Thank you. Salamat po. Thank you, Father James. Salamat sa ulitin. Kung meron pang oras. Thank you, Sige Father lang. James. Thank you. Salamat. Bye-bye. Amping sa tanan. After all, you caress me